Ipapakita ng Department of Science and Technology o DOST Central Luzon ang research and development o RD outputs na nakatutulong sa rehiyon ngayong panahon ng pandemya. Ayon kay DOST Tarlac Provincial Director Karen Danyes, gumagawa sila ng mga innovative products and services para sa publiko kasabay ng selebrasyon ng 2021 National Science and Technology Week sa November 22 to 28. Ang nasabing pagdiriwang ay may tema na agham at teknolohiya tugon sa hamon ng panahon. Katuwang ang Angeles University Foundation, ang isa sa mga R&D project ng DOST sa Central Luzon ay ang paggawa ng COVID-19 test kits na may 80% accuracy at mas mura kumpara sa mga RT-PCR kits. Samantala, nais umano ng DOST na mas mapaigting pa ang partnership sa pagdevelop ng mga R&D sa mga academic institutions, particular na sa mga state universities and colleges. Sa ibang balita, muling nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa publiko dahil nagiging talamak na naman ang mga scam at panloloko. Ayon kay BSP Cabanatuan Branch Bank Officer Turodora Teresa Opeñano, nalalapit na ang holiday season kung kaya't kinukuha ito pagkakataon ng mga taong nais makapanloko dahil marami ang maaaring mabiktima. Kabilang sa mga uri ng scam na dapat malaman ng publiko ay imposter scam na pagpapanggap ng mga kawatan bilang kawani ng gobyerno o mula sa alinmang financial institution na lumalapit ng personal, nagpapakita ng dokumento, nagpapadala ng text message o kaya naman ay tumatawag sa kanilang mga biktima. Ang raffle scam na naghihingi muna ng kapalit na pera bago makuha ang sinasabing malaking halagang premyong napanalunan mula sa isang contest. At ang pinakakilala na scam ay ang donation scam na paggamit sa mga organisasyon o tanggapan upang makalikom ng salapi. Pinag-iingat din ang publiko sa phishing scam na maaaring manakaw ang personal na impormasyon at investment scam na kadalasang sinasabi na magiging doble agad at mabilis sa babalik ang ibibigay na puhunan. Sa kabuuan ay pinapayuhan ng BSP ang lahat na huwag ipagsasabi sa kahit na sino ang personal at financial information at manalisik muna bago magtiwala. Samantala, kinilala bilang national winner sa sektor ng agribusiness ang GamePro Philippines Incorporated na mula sa Zambales sa katatapos lang na 2021 National Productivity Olympics. Ayon kay Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB Central Luzon Secretariat Head Jerome Yanson, naiuwi ng kampiyon ng 150,000 pesos na cash award at tropeo. Isa umunang milestone ng RTWPB Central Luzon na pagkakapanalo dahil kahit sa gitna ng pandemya ay naipakita pa rin ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ng rehiyon ang galing ng mga ito na muling makabangon at maging produktibo. Humigit kumulang 150 MSME sa buong bansang nakilahok sa pambansang kompetisyon na nagangad ng pagkilala at i-benchmark yung mga nagpakita ng katatagan, napanatili ang trabaho at nagpatupad ng mahusay na mga programa sa pakikipag-ugnayan sa mga empleyado sa gitna ng pandemya. JM De Jesus, CLTV News.